Good morning. This is our last day here in Korea and mag-check out na kami. As you can see, medyo magulo pa yung kwarto. Ang gulo pa din ng mga gamit. Ito yung bed na ginamit ko. Katabi kami nila. Yung kay Bebe and si Rose dun sa dulo. So, yun. Medyo namamaga ng konti yung paa ko. Dahil nga natapulog ako kahapon sa may Hongdae. Medyo pero namaga talaga siya. So, yung paa ko kailangan nakaganito lang siya. Nakaliwa akong paa. Hindi ko siya mabibig. Tapos medyo inuubo din ako kasi nakakain ako ng ice cream third or fourth day yata namin kasi nilibre kami ng friend nila. Nakakaya naman na tumanggi. Tsaka naisip ko lang nung kumakain ako ng ice cream. Masarap pa man din. Medyo sumakit yung lalamunan ko. So, ayun guys. Check out namin ng 11. Tapos si Love, tsaka yung sister niya. Pupunta pa sila ng Myeongdong. Mamimili pa sila ng konti. Pero ako, me and Rods will stay here. So, kasi bukod sa hindi ko na caring maglakad. Ang hirap. Ang hirap maglakad kasi naubos ko na halos lahat ng buwan ko. Hindi ko naman pala siya magagamit sa Pilipinas. So, thank you so much for watching. This is the last day. Our last day here in Korea. But definitely, I will go back here with my family. I don't know when, but God knows kung kailan yung mangyayari. It is perfect time. Madadala ka ng family ko dito. Although, medyo complicated kasi mag-subway. So, kailangan talaga mindful ka, alert ka kung saan line kayo, sasakay, at saan kayo mag-transfer. Kasi nga nag-transfer dito. Parang katulad sa Singapore. So, yun, kailangan kong maging mas attentive at saka alert pagdating sa mga directions. So, yun lang guys. Thank you so much for watching my Korea vlogs. And yeah, back to regular programming tayo this July. So, ayun. I'm just very, very thankful sa Lord kasi hindi naman ito mangyayari kung hindi niya kami binless ako ng extra financially para makapunta. And ayun, so my plan is to save for the next few years para makapag-travel ulit, especially with my mom and yun, the rest of the family. So yun lang guys, thank you so much for watching and I really recommend na magpunta kayo dito sa Korea. Ang pinaka-recommend ko is yung Gangcheon Rail Park. Sobrang saya niya. If napanood niyo na yung previous vlog, day 5, nag-Gangcheon Rail Park kami. Sobrang saya, sobrang ganda. Yun nga, medyo nakakapagod mag-pedal. Pero sobrang ganda lang, hindi mo na maiisip yung pagod mo. Tapos maganda yung The Garden of Morning Calm. Maganda kasi yung forest. Tapos, one with nature talaga yung feeling. So, ayun. Sa namin, hindi kami masyadong although maganda din siya. Summer kasi, so mas maganda talaga yung pag-autumn. At saka, one more thing is, there's a lot of people, both Koreans and tourists. So, medyo, hindi naman siya super duper crowded, but dun sa mga popular locations doon, like kung saan nag-shoot yung Winter Sonata, halos hindi na kami nakapunta doon. Parang nadaanan lang namin siya kasi sobrang hirap sumingit sa mga nagpipicture. Ayun, at saka yung Namsan, okay lang. Kaya lang naman talaga siya sikat because of the Korean dramas na nag-shoot doon. Pero, medyo foggy kasi. Hindi ko alam kung fog yun o ang sabi kasi nung Korean friend ng best friend ko is ano daw, medyo dirty na daw talaga yung dito, yung hangin. So, ayun, wala ka talaga makikitang stars kasi yung sky nila puro fog. Tapos hindi mo makikita yung mga stars. So, yun lang guys. Hi guys! Pauwi na kami ng Pilipinas. Ano pabawas natin yung kay Love? Ang ganda no? Nakuha na yung kay Ate Love. Nalagay niya na sa akin. Oo, yun yung minus natin sa total. Para makuha na. Yung sa grocery lang kasi yung minus na. Yung minus natin yung sa inyo. Kaya ang ganda nun no? Kita ba? Yun. Ano ba yun? Hagdan ba yun? Grabe taas o escalator? Hindi. Okay na sa akin. Ate Love, hindi mo kung ano. Alam, nakalimutan natin tumingin sa rice. So, mas pa. All day class.
Ano meron sa Wala yun. Ganda ng ano nila, airport taxi. Ang laki. Tingnan nyo naman, pwedeng sa bagay dahil maliliit din kami. Laki ng space, oh. Pwede ka apat. Rose, dapat ka ito tinipili mo sa sakyan. Kasi siya buong barkada. Dapat talagyan mo na. Grabe, barkada lang talaga yung Hindi namin napuntahan yung bahay ni Liwin sa Legend of the Blue Sea kasi ginabi na kami ng Santander. Kagabi. Kagabi ba yun? Yung isang gabi. So ayan, pagbalik ko na lang ng autumn, saka na lang ako pupunta. At least, kukunti na lang yung pupuntahan mo kasi nakapunta ka na sa kami pala. Nakapunta na ako sa ibang palace. Yung Manok Village, hindi na rin namin pinush. Kasi sobrang init. Hindi ko kayang maglakad doon. Basta yun, ang hirap maglakad kasi sobrang init. Parang, alam mo yun, iba, medyo mas maano, medyo mas malamig lang para sa Pilipinas. Pero pag nakahandok ako, sobrang init. So, ayan o. May ganito pa yung taxi ni Kuya, sosyado. Diba? Dahil mainit. Lagay tayo na Cortina. Ilang minutes tayo? 77. 77 minutes to the airport. O sige, mukha mo lang kita. Terminal 1 na ba tayo? Yes. Ano tayo? Yes, Terminal 1. Ito lang, bait din ni Kuya. Ang aga pa niya. Galauna pa lang sumisilip na siya doon. Oo. Hindi nga traffic yung tawag. Moving traffic. Moving pa rin. Slow moving. Sa atin talaga naman. Sa atin talaga. End to end eh. Bang to ba? Halos. Kulang na lang, yalit mo na talaga dun sa tambutso yung maka-forward ka lang. Bye, Korea. See you in 2 to 3 years. Mag-iipon muna ako ng bonggang-bongga. Kailangan ko mag-exercise ng paa ko. Ang tapilok lang palang katapat ko dito. Walang Diyo. Nakalakad ako ng 6 na araw ng napakalala yung 1,000 steps. Tapos matatapilok lang pala ako ng walang kasaysayan. Ibig sabihin, tita na talaga. Tita feels. Di ba yung sabi ko nga sa'yo si Tita Rose, yung kasama namin? Papa, 3 bedroom yun sa gobyerno. Kasi nga nabalo siya. Ganda ng kotse ni Kuya. Lucky. Sa airport na kami. Love, love, love. Nandito na kami sa airport. Pauwi na kami ng Manila. Papatax refund muna kami bago kami mag-check-in ng mga gamit. Wala akong dala dahil ako ay injured sa lahat ng mga maleta nasa kanila. Hanapin lang namin yung JHO Air na counter para makapag-check-in na kami. Tapos, tuloy na kami sa tag, papa-tax refund. Dito na lang ulit, guys. Ang dami ko pa dito, oh. Kaya. Saan baga tayo? Ang astig ng immigration nila dito. Scan na passport, lalagay mo lang yung
Pero kailangan ng Tapos tao. yun. Ang saya. Ang bilis lang. Okay na. Nakalampas na kami ng immigration. So, punta na lang kami sa tax. Ayun o, nakalagay. Tax refund. Tax refund na lang kami. Sa Robo. Gusto niyo mag-shopping, may Louis Vuitton. Performance pa. O, kung gusto niyo naman ng Gucci, ayan, Gucci. May Coach. May Fendi. May gulay. Pang mayaman, Beshi. May Celine. Balenciaga. dito natin? Bottega, Ipanenko, Bulgari. Hindi sila mahilig sa high-end dito. Grabe, nakakaya naman pasukin yung store nila. Lucky. May long champ din. Burberry. Ferragamo. Sila po kami kayo. Lunch at the airport. Works very small and very strong. Very small. Very strong. Magkano to? Struggle is real. For your safety, please direct your attention to the cabin crew for safety information. 이 비행기 비상구는 모두 8개이며 가리키는 것처럼 앞에 2개, 중간에 4개, 끈을 허리에 돌려 고리 기운 후 손잡이를 잡아당겨 몸에 맞도록 조여주십시오. Slip the life vest over your head. Pass the straps around your waist.
Thank you so much for watching. I hope to see you on my next video, sa mga videos pa na gagawin ko. Yun lang. God bless you all. Bye!